Uy, bakit tayo na lang dito? Lalabas na ba tayo? Are you sure baka iba nang pupuntahan natin ito ah? Sa Mystic House tayo. Doors are closing. Gutom na ako. Bango ng buhok mo? Of course. 今天76不休息啊，有没有人担心的？ You are just minutes away from Sentosa's really exciting mountain offerings. This train is bound for Beach Station. Next stop, Indian Station. Next stop. Bakit tayo sa dagat? Pupunta tayo sa dagat. Sana sa Sentosa ng palista tayo. Indian Station. Alight here to explore fun and adventure awaits you at India Lookout's cluster of exciting attractions. Please find Hi. Gusto mo? Ha? Doon muna tayo sa ano? Sa Marang Exit. Hi. Ano nga? Gusto mo? Marang exit na yun. Magsasakay tayo ng dito. Ayan o, Mount Faber na, mag-cable car na. Mount Faberline cable car. No, yung, Ayan na. yung ano, punta mo na lang tayo sa ano, sa may bilog. Bilog ka ng bilog? Sana may ano ako, may... Hindi tayo. Sana tayo. Nawawala na tayo. Diyan pala ang Mount Faber Park. Ayan na itong mag-cable na tayo. Oh. Diyan pala ang... Hindi, doon na lang tayo sa ano. Sama ka exit nito. Uy, hindi ko alam dito. Hindi, ayan na ako. Salog tayo ng Universal Studios. Welcome to the Philippines. Party. Oh, Philippines! Welcome to the Philippines. Philippines versus Singapore. Mas maganda pa rin talaga ang Singapore. Uy,